Magandang hapon na naman sa inyo, mga suki naming tagapakinig. Narito na naman po ang inyong lingkod, Kuya Peles. At ako pong muli ay inyong mga kakasama sa loob ng kalahating oras. At syempre, kasama pa rin natin, mga kaibigan, ang ating mga artista sa radyo na siya namang nagbibigay buhay sa ating mga napipiling liham sa araw-araw. At ang liham na ating napili, mga kaibigan, ay galing sa isa nating masugid na taga-subaybay. At siya po ay itago lamang natin sa pangalang Cardo. Bueno, basahin na natin ang liham ni Cardo. Dear Kuya Peles, isa na rin po kukuya sa mga libo-libo ninyong taga-subaybay o taga-pakinig sa inyong malawakang programa sa radyo. At tuwing hapon, kuya, ay inaabangan ko po kayo. Lumiham din ako, kuya, dahil gusto ko rin pong humingi ng payo sa inyo. Itago na lamang po ninyo ako sa pangalang Cardo, 27 taong gulang. At para malinaw sa inyo, kuya, ganito ko po sisimulan ang aking kwento. Cardo, totoo bang nababalitaan ko na magpapakasal na kayo ni Dali? Oh, bakit hindi ka makasagot? Ha, Cardo? Totoo ba? Totoo, Sofia. Kaya napilitan akong pakasalan si Dali. Dahil pinikot niya ako. Maniwala ka. Kalukuhan niyang sinasabi mo, Cardo. Niloko mo ako. Talagang ginusto mo. Hindi ako naniniwala na pinikot ka niya. Sinungaling ka! Bala ko lang sanang paglaruan si Dali. Hindi ko alam na pipikutin niya ako, Sofia. Kaya pasensya ka na. Magkasintahan tayo, Cardo. At may nangyari na sa ating dalawa. Kaya ako ang dapat mong pakasalan. Ako, Cardo, ako! Sofia, nakatakda ng kasal namin ni Dali. At binantaan ako ng kanyang ama na kapag hindi ko siya pinakasalan, may masamang mangyayari sa akin at sa pamilya ko. At ako, Cardo, wala na bang halaga sa iyo ang pagmamahalan natin? Paano yung nangyari sa ating dalawa? Wala na ba akong halaga sa'yo, ha? Mahal kita, Cardo! Mahal kita! Mahal na mahal kita, Cardo! Sofia, patawarin mo ako. Malaking kasalanan ko sa'yo. Inaamin ko, kasalanan ko ito. Kaya patawarin mo na ako. Hindi kita patatawarin. Kailanman, hindi kita mapapatawad, Cardo. Hindi kita mapapanawas! Hindi! Sofia! Dali, nakausap ko na si Sofia. Galit na galit siya sa akin. At sinabi pa niya na isusumpa daw ako. Bakit mo pa siya kanina kinausap? Sana hindi ka na nakipagkita sa kanya. Hayan tuloy, nagalit siya sa atin. Dali, may kasalanan ako sa kanya. Kaya ako siya kinausap. At hindi ko alam na galit na galit pala siya. Wala na akong magagawa. Paano yan? Anong gagawin natin ngayon? Yan na ngang kinababahala ko eh. Kasalanan ko lahat ito, Dali. Kaya nga, anong gagawin natin? Sasabihin ko na yun sa iyo, totoo, Dali. May nangyari na kasi sa amin eh, Sofia. Kaya galit na galit siya sa akin. Yun naman pala eh. Ang mahirap nito, baka gulhin niya ang kasal natin. Ay, hindi natin alam ang kanyang iniisip. Yun ang pinangangambahan ko eh, Dali. Baka manggulo siya sa araw mismo ng kasal natin. Pero subukan lang niyang manggulo. Makikita niya. Ipapakulong ko siya. Ah,
Dali. Salamat. Hindi naman nanggulo sa kasal natin si Sofia. Oo nga eh, awa ng Diyos. Aray ko. Bakit biglang sumakit ang tiyan ko? Aray. Masakit na masakit ang tiyan ko. Teka, baka may nakain kang kontra sa tiyan mo. Anong bang kinain mo ha? Wala naman akong kinain. Alam kong ikasasamba ng sikmura ako. Bakit ganyan? Dali, masakit. Baka ito na yung sinasabi ni Sofia na sinusumpa niya tayo. Ano? Aray! Masakit. Magawin natin. Aray ko. Anong nangyari kay Gato? Ayon eh. Nay, bigla na lamang sumakit ang tiyan niya eh. Dako, dali. Ito na nga ba ang sinasabi ko? Hindi nyo ba alam na may lahing mangkukulam ang lola ni Sofia at pati ang kanyang ida? Mangkukulam din. Lahi sila na mangkukulam. Inay! Inay! Sige na po, Aprisong. Hindi ko na kayang nararamdaman kong sakit. Aray ko, gamutin niyo na po ako. Sandali lang. Mag-uurasyon pa ako. Huwag kayong maingay. Sige na po, Ikong. Hirap na po ang aking anak. Gamutin niyo na po siya, Ikong. Sige. Sisimulan ko ng palisin ng masamang espiritu na nandiyan sa loob ng tiyan ni Cardo. Ay, teka, ilalagay ko ang bala ng baril sa pagitan ng dalawang daliri ni Cardo. Sino ka man na masamang nilalang na nandiyan na nagpapahirap sa katawan ng taong ito? Inuutusan kita na alisin mo ang inilagay mong bagay sa katawan niya na nagpapahirap sa kanya. Masakit! Huwag! Ito pa! Masakit! Ay, masakit! Aray ko! Talagang matigas ang ulo mo, ha? Tama na! Prisong, tama na! Tama na! Hayan, Nardo. Pagdating niyo sa bahay niyo, mawawala na yung sakit ng tiyan niya. Inumin mo ito, Cardo. Inumin mo. Opo, opo. Isong... Nako. Ano po ang pinainom niya kay Cardo, Apo Isong? Iba't-ibang uri ng ugat ng mga kahoy na galing parang kabundukan ng iso. Kaya Apo Isong ang tawag nila sa akin. Ay, magkano po ang babayaran namin, Apo Isong? Ay, donation lang. Kung ano ang maluwag sa kalooban nyo, yun lang. Anong pakiramdam mo, Cardo? Nawala na rin ang matinding sakit na nararamdaman ko, dali. Ganun ba? Alam mo, talagang magaling ang matandang yun na manggagamot. Dinadayo pa daw ng mga malalayong lugar para magpagamot sa kanya. Talaga bang hindi na sumasakit ang tiyan mo? Konti na lang. Paminsan-minsan lang kung kumilot at matake. Teka. Sinabi ba ng mangkukulam ang pangalan ng kulam sa'yo? Hindi. Basta ang sabi ni Apo Isong, babae daw may gawa. Ha? Alam ko na.
Si Sophia yung tinutukoy ng mangkukulam. Ha? Si Sophia! Naniwala ako, kuya, na talagang kinukulam ako dahil sa mga nararanasan kong pananakit sa akin dyan. Iyon, kuya, ang sinabi ng albularyo na gumamot sa akin. At dahil doon ay dineretsa ko si Sophia, kuya, na dati kong lolya na kinulam niya ako. At bukas na yung pag-uumpisa namin doon sa bagong kontrata ni paring. Teka. Si Sophia yung makakasalubong ko. Siya nga. Teka, kakausapin ko ang babae ito dahil sa nangyari sa akin. Sinong hinihintay mo, Cardo? Ikaw, Sophia. Bakit? May sasabihin ka ba sa akin? Parang awa mo na, Sophia. Huwag mo lang ulitin ang ginawa mo sa akin, please. Anong sinasabi mo na ginawa ko? Huwag ka lang magmaang-maangat, Sophia. Ikaw ang kumulam sa akin. Ikaw! Hindi ako mangkukulam, Cardo. Hindi totoo na kinulam kita. Sinungaling ka. Dahil kayo nang mangkukulam. Hindi kami mangkukulam, Cardo. Karma yan sa ginawa mo sa akin. Karma? Dahil sa panluloko mo sa akin, nakarma ka na! Aray, biglang sumakit ang dyan ko. Baka pati ako kinukulam na niya, aray ko. Teka, baka nagalit doon sa sinabi ko kahapon sa kanya. Cardo, hindi ko na kaya, aray ko. Sagat, aray, talagang walang kadaladalang babae yun. Talagang mangkukulam siya. Buisit talagang Sophia na yun. Sandali, sandali lang. Magbibisan ko. At dadalhin kita kay Apresong. Bilisan mo, hindi ko na kaya. Sandali lang. Talagang matapang ng mangkukulam na yun. Pinahirapan kanya ng husto, Yoli. Oo nga po, Apo Isong. Talagang hindi niya kayo tinitigilan. Ang Apo Isong, yung kumulam ba kay Cardo at kumulam sa akin, iisa po bang tao? Oo, iisa lang. At talagang grabe ang galit niya sa inyong mag-asawa. Oh, Apo Isong. Oh, talagang sobrang galit niya sa inyong mag-asawa, Yuli. Ganun ba? Apo Isong, paano kung kukulamin niya ulit ako? Huwag niya akong susubukan. Hindi ko siya atrasan. Ipapakita ko sa kanya kung sino si Apo Isong na albularyo. Matitikman niya ang aking magsik. Apo Isong, aalis na ho kami. Doon na po yung donasyon ko sa box na inilagay ninyo. Maraming salamat, Cardo. Yoli. Tayo na, Cardo. Apo Isong, aalis na po kami. Thank you.
Nandito na tayo sa bahay. Oh, ano nang pakiramdam mo ngayon? Magaling na ako, Cardo. Wala na akong nararamdaman. Talagang ang galing ni Apo isang ano, namang gamot? Talagang magaling siya. Napakagaling niya. Ang pinangangambahan ko lang, Dali. Baka kulamin na naman ulit ni Sofia. Di ba sabi naman ni Apo Isong na magsubukan sila ni Apo Isong ng mangkukulam na yon? Kung kukulamin ka niya ulit? Buisit talaga ni Sofia niyan. Dali! Anong nararamdaman mo? Sumasakit na naman ang tiyan ko. Ano? Aray! Aray ko! Aray! Pasok na kayo! Itay! Ako ito! Aray. Cardo, ang itay mo! Aray ko, itay! Bakit ganyan ang itsura mo? Markang natatay na hindi maintindihan. Itay, masakit ang tiyan ko! Kinukulong naman ako! Aray ko! Ay, nako! Cardo! Huwag kang maniwala dyan sa kulam-kulam na yan. Magpatingin ka na sa doktor kung gusto mo pang mabuhay. Hindi ako naniniwala sa kulam-kulam na yan. Itay! Malaki ang paniniwala ng aking inakuya sa mga mangkukulam. Naniniwala sila, kuya, lalo na sa mga nanggagamot na albularyo. Kaya nang sumakit muli ang tiyan ko, kuya, pumunta kami sa isang albularyo at ganun din ang kanyang sinabi na pinaglalaroon daw ako na kinukulam. Kuya, naniniwala ako dahil sa aking unang lobya na hindi ko pinakasalan. At nagbanta siya. Kuya, totoo po ba na kayang gawin sa akin ni Sofia na kulamin ako? Dahil paulit-ulit na lang, kuya, na nangyayari sa akin ito. Sana po, kuya, ay mapayuhan ninyo ako at mapaliwanagan tungkol sa nangyayari sa akin. Lubos na gumagalang, Cardo. Alam mo, Cardo, maraming napapahamak. Dahil dyan, sa naakala nila na kulam-kulam na yan. Ako mismo may karanasan na dyan. At ewan ko sa iba, pero ako mismo walang paniniwala dyan eh. Pero may mga nangyayari talagang kung titingnan mo parang totoo sa iba. Hati naman ang mga opinion ng mga tao dyan eh. Yung mga nakaranas na talagang naniniwala dahil kapag pumunta sila sa isang manggagamot, eh gumagaling naman. Pero nitong mga nakaraang buwan, may dalawa kardong na nagpagamot sa isang manggagamot o albularyo, pinuntahan sila mismo sa kanilang bahay. Pero ang ipinagtataka ko doon, sinasabi nilang kulam. Noong hindi pa nagpagamot sa albularyo, abay malakas naman. Kaso may lumaki sa parte ng katawan at parang namaga. Dahil daw yun sa kulam. Pero nang nagpagamot nga at ginamot ng albularyo,
Tama, hindi kasi sinisiraan ko yung mga abulalyo na pero namatay. Dalawang bisis nangyari yan. Ha? Ako mismo napatunayan ko yan na talagang yung pasyente hindi nagtagal. Pero sana kung sa doktor dinala yun, baka naremedyohan pa. Dahil matagal na nilang iniinda yun eh. Alam ko yan dahil malapit sa aming bahay. Kaya nga nagtataka yung mga tao. Nung hindi pa sila nagpa-albularyo, normal naman yung nararamdaman. Pero, magkasunod na pinuntahan ng abularyo. Parang may ginawa silang ritual eh. Pero ang pinagtataka ko, walang pagkalipas yata ng isang linggo, binawi ng buhay yung pasyente. Ito'y batay lamang sa nasaksihan ko. Kaya ako hindi naniniwala sa mga kulam-kulam na yan. Sinisira. Lalo na yung mga taong naniniwala pa sa kulam-kulam. Abay, nasisira ano? Yung paniniwala ng mga matatanda noon, talagang yun ang pinaninindigan nila hanggang sa ngayon. Bahala na kayo mga kaibigan kung anong komento ninyo dito at masasabi ninyo. Ako'y batay lamang ho sa aking nasaksihan o karanasan. Siguro magpatingin ka na sa doktor, Carlo. Yan ang pinakamabuti mong gawin nang sa ganun, malaman mo kung ano talaga ang nararamdaman mo sa katawan mo pabalik-balik. Pero yan lamang siguro masasabi ko sa iyo, Carlo, at naway kahit papaano ay napayuhan kita sa iyong inilapin na problema. Bueno mga kaibigan, hanggang bukas na muli sa ganito ring oras at timpilan, inyong abangan at pakinggan ang programang Peles at your service.